daw. Ito yung dare ni Bitoy, ha? Dapat, bottoms up. Tapos pati yung eyes. Hindi mo kukuyain yung eyes, ha? Lulutukin mo yung eyes. Like, padarna mo. Darna ka. Darna. Tapos pagkaubos mo, darna. Gano'n na. Oo. Oo, pagkatapos mo, darna. Magda-darna ka. Okay, sa'yo na. Lokas. Lagay ko tong, ano, pwede. Hindi ko ubusin sa akin. Hindi ko. Marunong naman siya uminom eh. Pati eyes. Darna. Darna. Sabihin mo, Pati eyes. Yay! Darna! Halongkatin natin yung mga bag ng mga boys. Ito, bag ni Simi. Kay Simi ba to? Oo. Then na. Kung ano ang misteryo sa loob ng kanila. At may nakaibit supply. At may nakaibit supply. Ganun eh. At may plastic. Mga kaibigan, makikita po natin ang sandamakmak na lotion ni Jason. Ang ginagamit sa pang... Oh! Wow! Whitening lahat! Oh! Pabango. Oh! Okay. Wow! Ano to? At mga sabon. Oh. Oh. At... Para saan kaya ako para saan? At flashlight, Boy Scout. Boy Scout. Ay, hindi! Laser! Ito kaya ito. Meats. Wow! Sing! May alcohol talaga siya. At gel. Oh, eto. Ba't dalawa? Kahit nandito siya, oh. Kadaya yan. Oh my gosh. Oh, I love you. Ano ka naman? Yes. I want to dream with you, make with you, walk with you. So, I finally met my match. The person I can be myself, the person I can tell every single thing I do. Won't judge me. Uuso ko pala sa kanya. I love you. Sino kaya ito? Ha? Yeah. Oo, pero parang wala na yata siya. I think. Ito. Oh, notes na. Notes. Oh! Dami. Akala ko pa naman, ano? Ayusin mo. Pag-edit tayo dito. Uy, legit ko. Ano nag-set mo? Damit na. Yung black? Yung black. Tignan niyo po ang tsura. Ayan, Bitoy. Ayan o. Oo, ano ay. At meron siya, contact lens. Ayan, guys. Wala naman. Solution. Hindi ko na lang yan. May? Uy, ito muna kay ano. Nakasaksak. Cellphone. Box. Ayos. Yan. Wow, bongga. At Mahiwaga! Box. Wow, yaman. At ano ba to? Sipa. Ayusin mo si Mancho. Marte.
ni Bitoy, oh. Tingnan mo ang drawing niya. Parang bata. Ito pa. Ang drawing ni Bitoy. Di ka maligo ka na lang kasi. Ayoko. Dami mong... Ayoko. Baka magalit si boyfriend. Hindi ako nagpaalam. Ilang months na ba kayo? 1 year and... Papakasalan mo. Ha? Papakasalan mo. Oo. Kaya pala asawa kanina yung sabi mo. Ah. But Kayo nung Jeff mo? Yung- Ng month year or what? yung hindi wala na kami. Wala na kami. Ala, nagawin ko sa ngayon. Dagal pinto. Cellphone ka ba? Oo, meron Ha? Diyan, oo.